So hello guys, good morning sa inyong lahat. So ang pag-usapin natin ngayon ay tungkol sa ating mga battery ng ating mga cellphone kung paano ako natin. So madali pang malowbat ang iyong mga cellphone. So ang video na ito ay para sa iyo. So guys, intro muna tayo. I dream I know deep up my feelings for you. Watch them grow, perceive, devote. This is the sea. Kung bago ka sa aking mga video itong video ito ay para sa iyo. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Kalimbagyan ang aking bell para lagi kang notified sa aking mga updated video. So, simulan natin kung paano pakunatin ang ating mga battery ng ating mga cellphone. Ituturo ko sa inyo guys. So, keep in watching guys. So guys, punta tayo dito sa settings natin. Dito sa system settings. About phone. Tapos itong build number guys, click natin ng 7 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So pagtapos nyo ng naklik tong build number guys, may lalabas na ito, developer option. So dapat 7 times mong pindutin yung build number para lalabas tong developer option. So click natin guys. Tapos punta tayo sa pinakalas dito sa background process limit. So ang piliin natin kasi itong no background processes. Click lang natin para makill niya yung mga running apps na i-download natin o yung mga malakas mag-consume ng battery. Kung gusto nyo namang mag-download guys, click natin itong standard limit. Kasi itong no background processes pag mag-download kayo, hindi matutuloy yung downloaded apps kasi naka no background processes siya. Pero kung gusto yung matuloy yung downloaded apps na gusto nyo download, pili nyo itong standard limit. So ito kasi no background processes makatulong ito para kumunot yung mga battery ng mga cellphone natin. So pagtapos na dito guys, punta tayo dito sa sound. Itong mga dial pad, screen locking sounds, touch sounds, tas vibrate, off natin ito lahat guys. Tas yung sound enhancement, off natin yan. Tas yung display naman guys, yung brightness, pag di naman kailangan na i-todo natin ng brightness, pwede nating hinaan guys pag sa gabi. Pag sa umaga naman pwede nating auto siya. Auto, pindutin lang natin yung A. Yan guys, kahit mga 45% lang, or pag nasa labas ka ng umaga, pwede natin pinutin ng auto. So yun lang guys, break lang tayo dun sa about phone, itong build number. Tapos po tayo sa developer option. Ito guys, background process limit.
o background process limit ang piliin nyo. So yun lang guys, sana makatulong ito sa mga cellphone natin, yung mga madaling malowbat. Kadalasan yung mga latest ngayon na model madali pa rin malowbat kahit naka 4,000 mAh yung mga battery na o 5,000 mAh, madali pa rin malowbat yung mga cellphone nila. Sana makatulong yung Trix na yun guys. Try lang natin para maano lang yung mga cellphone natin, yung battery life nya. So yun guys. Kung hindi ka pa updated sa aking channel, sana huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Pinutin lang ang notification bell para laging updated sa aking mga bagong video na i-upload ko. So maraming salamat guys.